Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nasa maayos na kalagayan na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. matapos magpositibo sa COVID-19 ayon sa Presidential Communications Office. Sa ipinadalang mensahe ni PCO Secretary Cheloy Garafil sa mga mamahayag, sinabi niya na tuloy ang trabaho ng Pangulo. Tuloy din umano ang mga nakaschedule na meeting ni Pangulong Marcos na gagawin sa pamamagitan ng video conference. Inanunsyo ng PCO nitong Lunes na nagpositibo sa COVID-19 ang Pangulo at sasailalim sa isolation sa loob ng 5 araw. Nakatakda sanang dumalo ang Pangulo sa National Jail Decongestion Summit sa Diamond Hotel sa Maynila ngayong araw, pero dahil sa pangyayari ay humalili sa kanya si Executive Secretary Lucas Bersamin. Ito na ang 3th beses na nagka-COVID si Pangulong Marcos matapos siyang mahawa noong Marso 2020 at noong Hulyo 2022. Nangakong makikipagtulungan sa mga investigador ang operator ng isang pampasaherong bus na nahulog sa isang bangin habang bumibiyahe sa bayan ng Hamtik sa Antique kahapon. 17 pasahero ang kumpirmadong patay habang 7 ang nasugatan ng mahulugang Ceres bus liner batay sa ulat ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa isang pahayag, sinabi ng operator na Valyakal Transit Incorporated na iniulat nito ang aksidente sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kasabay ng pangakong makikipagtulungan nito sa anumang gagawing investigasyon. Sinuspinde rin ng VTI ang operasyon ng 12 unit ng prangkisa nito habang gumugulong ang investigasyon. Humingi naman ng paumanhin ang VTI at nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng mga nasawi. Nangako itong sasagutin ang pagpapagamot ng mga nasugatan at ang pagpapalibing sa mga namatay na biktima. Batay sa paunang investigasyon, papunta ng San Jose de Buena Vista sa Antique mula Iloilo ang bus nang mawalan nito ng preno at bumulusok sa bangin. Ayon kay Hamtik MDRRMO Chief Rafael Magbanwa, madalas magkaroon ng aksidente sa nasabing lugar. Ginawa ng 4 na lane ng kalsada at naglagay na rin ng concrete barrier sa gilid nito. Umabot na sa mahigit 137,000 mga pamilya ang naapektuhan ng magkasunod na lindol sa Surigao del Sur at sa mga karatig probinsya. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ito ng mahigit 520,000 individual mula sa 311 mga barangay sa Northern Mindanao, Davao Region at Caraga. Samantala, kasalukuyan pa rin bineberipika ang ulat na 3 ang namatay habang 48 ang nasugatan. Umabot naman sa mahigit 3,800 bahay ang nasira habang nasa 4.8 milyong pisong halaga ng infrastruktura ang nasira. Matatanda ang niyanig ng magnitude 7.4 na lindol ang bayan ng Hinatuan, Surigao del Sur nitong Sabado ng gabi. Lunes ng umaga naman ang tumama sa bayan ng Caguait ang magnitude 6.8 na lindol. Sa ulat naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, umabot sa mahigit 9.3 milyong piso ang naipamigay na tulong sa mga naapektuhan ng lindol. Mahigit 2.8 billion pesos naman ang halaga ng nakahandang Quick Resource Fund at stockpile relief goods. Nangako ang Canada na susuportahan ang mga proyekto ng Pilipinas hanggang 2026 para sa mga programang tutugon sa climate change. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, ito ay sa pamamagitan ng kanilang $5.3 billion na pondo para sa klima. Ito ay sa pagtutulungan na rin umano ng pamahalaan ng Pilipinas at ng United Nations Development Program o UNDP. Naisumano ng Canada na palakasin ang suporta nito sa mga programa ng Pilipinas na nagsusulong sa pagpapanatili ng biodiversity, climate change mitigation at iba pa. Siniguro naman ni Global Affairs Canada Climate Finance Executive Director Andrew Hurst na patuloy nilang susuportahan ng Pilipinas hindi lamang sa climate finance kundi maging sa mga bilateral assistance program nito. Aniya, saklaw ng proyekto ang mga aktibidad na kinabibilangan ng pananaliksik at pagbabahagi ng kaalaman. Layunin anya nito na tugunan ang ilang mga pangmatagalang issue tulad ng kahirapan, gender inequality, at pagtulong sa mga komunidad na umaasa sa kalikasan para sa kanilang kabuhayan. Kinumpirma ng OCTA Research ang pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa Metro Manila pati na rin ang positivity rate nito. Ayon sa OCTA, umakyat na sa 10% ang COVID-19 positivity rate sa NCR kumpara sa 7% noong nakaraang linggo. Sa panayam kay OCTA Research Fellow Dr. Guido David, sinabi niya na ang naturang positivity rate ay katulad ng mga naunang pagtaas ng kaso ng COVID-19 maliban sa Omicron kung saan talagang mataas ang naging pag-akyat ng kaso. Paliwanag niya, maaaring mas mataas pa ang aktual na bilang ng tinamaan ng COVID-19 dahil sa kakulangan ng testing centers. Samantala, babala rin ni David, maaaring tumaas pa sa 15% ang positivity rate sa mga susunod na buwan. Nitong Lunes, nakapagtala ang Department of Health ng higit 1,300 mga bagong kaso ng coronavirus mula November 28 hanggang December 4. Dahil dito, pumalo na sa higit 3,300 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa bansa. Dagdag pa ng DOH, umakyat sa 191 mga kaso ang average daily COVID infection o 10% mas mataas kumpara sa naitala noong November 21 hanggang 27. Pinag-aaralan na rin ng DOH kung maaaring may ugnay ang pagtaas sa bagong COVID variant of interest na iniulat ng World Health Organization. Sinisikap ng Department of Foreign Affairs na may uwi na sa bansa ang 12 Pilipinong binitay sa China dahil sa drug trafficking. Ayon sa DFA, binitay ang 2 Pilipino sa China noong November 24. Samantala, muling iginiit ng Chinese Embassy na zero tolerance sila pagdating sa kaso ng ilegal na droga. Sa isang pahayag, sinabi nilang binigyan nila ng patas na paglilitis ang 2 Pilipino at pinayagan ng konsulado ng Pilipinas na gawin ang kanilang tungkulin para sa 2. Inaresto ang 2 noong 2013 matapos mahulihan ng 11 kilo ng shabu na isiniksik sa DVD player. Taong 2016 nang bumaba ang hatol sa kanila. Una nang ipinahayag ng DFA na ginawa ng pamahalaan ng Pilipinas ang lahat ng paraan para iapela o mapababa ang sentensya ng mga ito. Tinulungan din nila ang pamilya ng mga ito na makapunta ng China para makadalaw sa kanila. Ayon sa DFA, nasa 72 mga Pilipino ang hinatulan ng kamatayan sa China dahil sa mga kasong may kinalaman sa ilegal na droga maliban lamang sa isa. Sa kabuang bilang, 2 kaso ang napababa na ang sentensya sa habang buhay na pagkabilanggo, 86 ang napababa sa fixed term at 4 ang hinatulan ng kamatayan kabilang na ang 2 binitay. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau, sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency, at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 19 na araw na lamang, Pasko na. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Shpondok. Magandang hapon.